Ay, tulog naman pala yung ano. Hello! Ay! Kala ko tulog. Hello guys! Hello. Meron kang bagong baka bente na. Kala ko natutulog ka. Hindi na kung galing lang eh. Buhay lang. Oo. Opo. Ito, nag-deliver. Nag-deliver. Baka bente. Sino kaya nag-deliver na ito? Si daddy ko po. Joke lang. Please, tantanan. Tan-taran! Dali. Tan-taran! Ano kaya nasa loob nito? Galing na, saan galing to? Huh? Saan galing to? Dali. Delivery na. GNT, baka naman. Sponsoran mo na to. GNT. Ture. Catch! Whoop! Whoop! Nasaan yung gunting? Wag na. Ang galing na. Rip mo na. Parang ano, parang chichirya. Sa gitna. Gitna. Hindi ganun, no? Gunting. Ayan. Tiki. Ano yan? View. Bente. Bente and Slime. slime. Yung slime. Open mo yung slime. Paano ito lalagay? Paano mo yan? May battery yata. Wala. Meron. Paano? Peram. Tingnan nga natin. Hindi naman umikot to. Tignan ko nga, tingnan. Hindi naman umikot. Oh, Hindi may battery yata siya. Tignan ko na nga. Open ko muna yung slime. Kailangan ng battery. Meron slime siya. May battery. Oh! Pwede siya. Ay! Squishy slime. Ibang slime. Anong slime siya? Meron ko. Anong amoy? Ganito. Kailangan yung battery. Hindi. Paano to? Tingnan nga natin, bro. May ilaw siya. So, para more light, really lights up. Pero paano siya ilaw? Tingnan natin. Pakita. Ayan. Battery. May battery sa loob siguro to, bro. Ah, 3.5. Peram. Bakit di? Paano igaganto? Ayun. Paano Hanapin natin, bro.
Dali. Ang ginagawa mo? Careful, Naluluto. Pizza. Pizza. Video natin. Ano? Okay guys, naluluto ako. Ano niluluto mo yung slime? Pizza. Hindi slime. Pizza slime. Oh, careful. Okay? I'm careful talaga. You're careful talaga? Sige lang. Yan lang hinahanap ako. Baka kailangan mo to. Oo. Ito. Pati yung mga ganyan. Ito. Yan. Hindi yan matalim. At ito. Yung na to. Ayan. Okay. Hindi po matalim yung gamit ni Drew. Yung beten, ayan. At ang slime, naglaro. Hindi ako nang lalaro. Nang totoo ako nang luluto. Ah, totoo ka na. Walang ako kukunin. Ano yun? Ito po yung kukunin ko ah. Ano yan? Ah. Magbe-bake ka. Hindi, 5 minutes. 5 minutes. Okay. Chup, chup. Tapos, i-slice mo na siya. Mama. Oh, pagpapalin pa. Wow! Wow! Ang ganda niyan. Okay? Ano kukunin nyo, guys? Hindi ba siya parang ganito, Drew? Tring! Hindi. At parang ganito? Tring! Yes. Soda. Ano pa pong gagawin? What's that? It is a machine. Oh. It's like okay.
Tapos anong nga ako nun guys, is slicer na ako. Okay? Ang galing ah. Ito muna first. Let's show everyone. Shoutout naman dyan. Shout out niyo ako guys. Subscribe niyo po ako. Pati subscribe niyo ako. Subscribe yung video ko. Okay. Anong kaya? Ito ano po? Ah, Tapos luluto mo pa yan. natuto. Eh, Joke na. kung totoo, sino kakain? Ako. Uwe? Tututo. Kain to. Totoo ang pagkain yan. Oo. Kain Oh. ko na lang. Na? Totoo ang pagkain yan. Kadami naman. Dapat malalaki para masarap kainin. Ganyan. Yan. Ang dami niyan. Ano lasa niyan? Good. Good! Natikman mo? Slime! Dito slime. Ay, hindi slime yan. Pagkain to. Pagkain. Gutom ka na siguro, no? Natuto. Gutom ka na! Kukurin pa lang, gutom ka na. Gutom na daw yung bida na. Laging gutom. Si Drong laging gutom. Hindi. Kina pa yung monster truck ko. Nasaan pa yung stand niya? Instant. Ah! Lulutuin mo din yan. Ayaw pa yun. Ito. Yung bola. Ah, yung ano, nagsama-sama sila naging bola. Mamaya kayo, guys, bili kayo
madaming McDo po na. Para? Kainin ko. Sino pa sila pabibilin mo? Tapos ikaw kakain. Tapos, bibinggan ko yung mga tao. Very good. Tama yun. Ano bibigay mo sa mga tao? McDo po. Ay. Hoy! Kala ko slicer. Iyo, papit? Okay, balikin niyo na. Baka mas-slice niyo yung ulo niya. Bakit? Huwag ganun. Pwede po ako pumunta ka po kay Jaydan? After. Bawal na? Ay, oo, bawal na daw ngayon. Diba? Pwede pa? Hindi na daw. Pwede pa? Pwede pa po pumunta ka kay Jaydan? After. Pagkatapos. Tawagin niyo na lang ako. Hoy, nadaan ba tatapos ka na pala mag-slice dyan? Joke lang, hindi na pupunta. Kaya Jaydan, ano, alas na? 6. 11! Kaya pa, bawal ako. Natapos na mag-slice ang ating bidang si Drew! Yay! Ano pa ako gagawin? Ano pa gagawin mo? Basta. Ito. Hoy! Baka na niyo po yan. Ito po. Mashed potato. Pwede po ako pumunta kay Jaydan din. Sige. Kasi, nandun si Kuya Jace. Sige. Okay na. Magbabay ka na kung pupunta ka doon. Bye-bye. Thanks for watching and subscribe. Bye. Tapos ka na magluto. Hindi pa. Hindi pa pala eh. Ba't ka pupunta sa kabila? Bye-bye nang. Babay na. Sige. Ay, i-slice ka pa. Baba. Magluluto ko na yata. Bye-bye! Yun, babay na to si Drew pero nag-slice pa po siya. Ayan, ng jelly. Dito, jelly. Ano Pagkain yan? to. Na? Pagkain. Pagkain. Ay, jelly. Pagkain mo. Na-slice pero nagbuo-buo din ulit sila. No? Right? Bye-bye, Drew. Bye-bye.